Magkano? Pwede tanong, magkano yung lechon? Yung 14.95 per pound. Masarap. Masarap talaga guys. Yung sabaw, oh my God. Nag-alala ako kasi si Tami hindi tumawag. 8:33. Nag-text ako guys actually. Walang reply, walang ganun, walang tawag. Good morning, Philippines! Oh my God, you stay there. You stay. You stay. You stay. You stay, Roxy. You stay. You stay. Oh my God, he hurt himself. Oh my God. Oh my God. You hurt yourself. What am I gonna do with you? Okay. Oh my God, knocking the... Okay, okay. Hala. Nabali yung liog niya. Oh my goodness. Kumatok kasi siya. Kumatok siya dyan. Dito. Ito yung problema nila. Kasi kakatok dito. Kailangan nila ng food. So, kakatok. Buhay pa siya, guys. Maawa. Ano ko eh. Kunin natin. Maayong aga pala sa inyong lahat dyan. Kunin ko lang siya. Aray, ginuok ko. Hala, ginuok ko. Huy, huwag kang ganyan. Hala, nabali talaga yung liog niya. I'm gonna protect you, huy. Pabayaan ko lang siya dyan. Ala, nahihilo pa rin siya, lumipad. Gusto niyang lumipad. Lumipad. Hi guys, maayong aga sa lahat. Kumusta po yung aga ninyo? Oh my God. Nakaupo ako dito sa couch ba? And then, biglang kumatok yung ibon na sobrang lakas. Ganyan yan sila guys. Kapag gutom, kapag wala ng pagkain sa labas, kakatok talaga sila dito. Yun yung mga problema sa kanila. Kasi kakatok, and then hindi nila maano na sobrang may glass dyan. Sobrang katok. Yung ulo niya maganon, matapilok ba? At saka sensitive pa naman yung leeg nila. So, kaya para siyang, okay pa naman siya. Buhay pa. Kasi kapag nabali talaga yung leeg, patay talaga siya. Naawa ako guys, ginaganon ko siya. Makaano pa siya, that means okay pa siya. Nahihilo, I think nahihilo yun. Hilong-hilo. Ngayon, lumipad siya dun sa kahoy, bumaba. Parang hilo pa talaga siya ba, nahulog. Lilipad sa kahoy, gustong mag-ano sa kahoy ba, hindi nahulog. And then I think wala na, I think nandun na siya sa kahoy. Nakakaluka guys. Anyway guys, good morning. Good morning sa inyong lahat dyan. Kumusta po yung morning ninyo? Ako? Kagabi, sobrang sakit ng ulo. Gusto ko pang maglaro ng Mobile Legends. Kagabi. Hindi na pwede kasi sobrang sakit ng ulo ko talaga. Grabe. Yung mata ko, luhang-luha. Yan. So, pakainin ko na tong mga alaga ko kasi dito yung mga babies. Habs, pinakain ka man kita. Ito guys, nagluluto po tayo ng pagkain ng aso. Yung chicken. Para sa aso yan. So, kaya, yan. Meron na sila. Maaga akong nagluto, 9:36 ng umaga. Yan. Pinakain ko na din yung ibon sa labas kasi para hindi na kumatok. Ito yung buhay nila. Seriously.
Grabe naman ito. Ang saya ng feeling na may mga hayop tayong inalagaan at masaya sila. Tignan nyo naman. Yung dalawaan doon sa living room. Ang saya nila. Ang buhay naman. Tignan nyo. What a life. Look. What a life. Nakalimutan ko na namang labhan itong mask natin. Guys, bakit hindi nag-focus sa akin? So, yun. So, meron daw storm. So, ngayon, tinitignan ko. Alis ako dito mga 1 and it's already 12:27 na ng hapon. And the TV is loud dahil para si Roxy walang marinig. Parang wala talagang marinig. Alis tayo. Punta tayong Filipino store. Meron tayong i-pick up na Pinoy. Si Lloydie, guys. Si Lloydie lang naman yung ano ko, guys. Kalagi kasama ko. So, wala nang iba pa, diba? So, siya lang. So, lumabas ako, guys. And bago tayo aalis, tinitignan ko doon yung cucumber natin. So, meron tayong bagong cucumber na harvest. Ibigay din natin kay Lloydie kasi hindi ko nabigyan din yan. So, yung cucumber at saka zucchini. Look. Okay. Kaloka, guys. Tinext ko si Lloydie. Sabi ko sa kanya, be, i-text kita, be, pag ano na ito kasi para talagang uulan ng malakas. So, ngayon, hinintay ko kasi may storm. Kasi takot akong mag-storm and then wala ako sa bahay dahil paminsan yung alarm, maingay, maluka si Roxy, then yung thunder. Yun talaga yung alarm din sa bahay, sobrang lakas. So, ngayon, yun yung alala ko. So, hinintay ko. And then, may hangin din. So, dinala yung dagom, yung cloud, dark cloud ba, dinala. So, sabi ko, atik na naman din ito. Pero talaga, feeling talaga, ay, nako, talagang buhay na to. Nasa gitna ka, day. Bakit nagpagitna ka? Dasmagin mo ako, ha? Ano ka talaga itong mga tao mag-drive talaga. Dasmagin. Parang dinadasmag. Parang anuhin na ako. Kaloka. Music na lang tayo kasi mas mabuti pang mag-music. Wala pa tayong stress. So, punta tayo sa Filipino store. Tignan natin kung maganda ba doon. Bagong open to. Mga ilang weeks pa lang. 2 weeks ago? Nag-open sila or last week? Yeah, I think. So, hindi pa ako nakapunta dito. Inano lang ni Lloydie. Sinend sa akin. For that. Naggumawa ka na nito? Oo, meron ako. Okay. Na-try mo na tong dark? Sobrang pait ata niyan. As in Ito pait? lang mapait na eh. Para sa akin. Itong kinukuha ko. Itong dalawa. Dito di. Sabi mo may mga pagkain. Dito ka. Hi, hello po. Hello. Hello po. Siya yung sa labas kanina. Ay, meron sila dito. Sabi ko sa'yo ito yun eh. Meron sila din daw. Tilapia to, di ba? Tapos meron sila, oo. Dinuguan. Ay, meron din sila dito. Saan dito? Ay. Ay, hindi mo pa. Sige, gawin ka lang na gawin. Be, look. Pangsigang, di ba? Oo. Be, be? Bili tayo, be. Sasakyan tayo kain. Ano, gusto mo? Oo, kain. Gusto mo? Mag-order nga ako. Tika muna, maghanap muna ako dito. Lakwat siya. Oo. Kasi sabihin mo, be, mahiya ako. Nahiya ako, ikaw talaga. Go ahead. Ako. Barato lang pala dito. Coffee mate. Yan. Mas malaki yung tindahan nila dito kaysa doon sa isa. Malaki-laki din. Okay. At saka also yung malaki siya. And then yung presyo niya. Ay, wag na. Bi, mahiya ako, Bi. Uy, kaluma ka talaga. Uy, Dagdag pa yan, be. Dagdag. Hanapan po ba? Hanapan. Walang asawa daw yung isa. Be, gusto mo kuha ka ng cart, Be? Sorry. Itong linggo na padala ko ba? Sige na, okay lang yun. Masarap ba? May pandan silang cake.
marami pa sila. Buttercream crackers. Yes, ito gusto ko siya. Tapos ito gusto ko siya. Kasi Ito, obi man ito. Pero sabi ni Soft Mark, ba to? why are you buying almost like green, Ano, masarap ba ito? masarap. Ito. Oo din, parehas ganun. Nagbili ako niya para sa office. Ito yung talagang gustong-gusto ko nung elementary ako. Ay, kasama. Pichi-pichi. Gusto mo? Binignit sa tiyanubo. Ano yan? Sa... Ito din masarap ko. Alin? Para man yung ano? Cracker, egg cracker. Oh. Ito yun guys, hanap lang tayo. Ito biba, na-confuse ako nito. Meron din dito sa kabila. Paano ba yan lutuin? May instruction. May instruction siya, pero Hmm? di lang ako magaling magluto pagdating sa ganyan. Naka-ano yung sayo? Nagamit mo? Oo. Si Tami, kinakain na ganun lang. Gusto mo? Meron pa man yung sa akin. Oh my God, may bangos ano sila. Oh, tingnan na ganito. May fish. Na-try mo na. Ito, be. Alam mo lutuin laing. Laing, di ba? Hindi lang ako marunong. So, ito guys. Dali, be. Maulaw man tabi. Ang dami nilang dried fish, be. Ito, oh, ang sarap nito, promise. Bakit basa, be? Ano lang siya, may tubig lang Ano, bakit? Ano, hindi na pa. Parang luto naman yan. Luto na siya, pero mas masarap siya kaysa dun saan sa... Hala, meron silang ano. Sige, move ka. Meron silang pusit. Masarap yan. Oo. Tinapa daw guys. Yung tinapa sa amin is sardinas man yung tinapa. Sardinas na ano si Lufin. Mamaya mo na kunin. Kasi ano, kukuha ka? Bibili ka? Parang gusto ko, pero Ito gusto ko, be. Magkano ba? Okay guys, bili na tayo ng ano. Pansit, be, oh. Ay, yung pusit. Pusit sa akin ko. Uy, empanada. Meron din silang empanada. 3 for 5. Empanada. Okay. Kukuha ko ng pusit. Ano pa sa'yo, May? Pusit. With rice Pansit. na, diba? With rice yun. Ay, meron silang lechon. Walang ice, di ba? Tanong mo na kung magkano gusto mo. Magkano? Pwede tanong, magkano yung lechon? Yung- 14.95 per pound. 14.95? Ikaw, be? Ay, Hindi na. Okay, ano na lang combo, combo 2 daw. mag-rice ako, honestly. Rice ka? Ako. Mag-rice ako din yung Pusit. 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 Yep. Guys, single daw siya, guys. Naghanap. Naghanap siya ng kaminggol. Hala, oh, meron ano. Tinola? Yung tinulang manok. Oh. Pusit. Pusit po, tsaka... Ano ba ba? Ano po yun? Dugo. Dinuguan. Yeah, dinuguan. Sige po, try ko po yun, tsaka yung pusit. Meron silang kalderitang kambing, meron silang pusit, meron silang sausage, ba yun, be? Longganisa. Ang ganisa. Eh, yung breakfast kanina eh. I think parang kambing din ito. Chicken. Chicken pala. Ano na siya? Pack na siya? Teka muna, ha? Na-try mo na ba yan? Ayun. Ayaw ko. Akala ko gawin mo pa. Gawin pa. Meron silang kaha, guys. Kaha. Lapit na kay Rita. Ako sa ano, yung si Lloydie, yung... Okay. Thank you. Ito na, guys. Ito yun, yun yung lagi usually na ginagamit ko, oo. Masimple lang, yun isang ginagamit niya sa Thailand. Sa Thailand, maganda din yun. Okay. Guys, nakabili kami, guys. Combo thing. So, gusto kong magmukbang. Sabi ko, gusto mo may view. May view? Ito, view. Si Lloydie. Dito lang oh. Dito. Si Lloydie. Si Lloydie. Alam nyo guys, kami ni Lloydie dalawa, mahiyain kami. Gusto namin, walang makakita. Si Lloydie. Yung, ang ganda pa naman itong babaeng to, pero gustong magtatago. Kaloka talaga. Saan tayo?
Kung tayo So- pwedeng kumain ng maganda-ganda ang view. Doon na tayo sa inyo, malapit sa parking. Sige, sige. Doon sa Wala parking ako. lot tayo. Bahala si Batman. O kung gusto mo naman doon sa seaside. Seaside na may park. Oo. Nakakatakot man yun doon. Hindi nakakatakot doon sa may mga restaurant. Pero saan ba Okay lang sa'yo mag-Walmart tayo? O sige, dito tayo dumaan na, 300. May 300 dito? Tara, kain na tayo. Kain na lang tayo. Sige. Ang dami pala nila sa loob. Ang dami pala sa loob. Kain si Lloydie. Na naman, nilagay ko yung pagkain ko sa Ako na kukuha, nandito na. Wag na, ako na. Hindi mo talaga maabot. Okay guys, so this is testing natin yung pagkain nila, okay? So ilagay mo dito yan, dito. Ano kung ilalagay dito na nakaganon dapat Ano? Oh, dito. Ay, ganun. Kasi yung sa restaurant na binibili ko muli na in-order namin $13, $14. Alam nyo ang kang Lloyding pagkain. Tignan nyo. May dugo. Tinanay ko. May dugo. At saka, same kami pusit guys. Pusit. Look. Sarap paggaluto nila. Hala, ang daming pansit, be. Gusto mo, be? Sarap yung paggaluto. Mas masarap to kaysa dun sa unang pinuntahan natin. Alin? Nung pumunta tayo dun sa... Nag-try ka ng ano? Hala ka! Ginoo ko. Ang sarap. Be! Sarap. Patawarin. That's good. Diba? Malasa. Ang daming ulo nang nilagay niya sa akin. Masarap yan ulo. Dinamihan. Guys, iba ang utot. Guys, grabe. Sa akin, And then, honest to God, guys, masarap. I don't know kung si Lloydie kung nasarapan, pero ako, sobrang sarap talaga niya. Ito yung tindahan nila, guys. Kung, if you're here sa dito sa tawag nun, sa New York, i-research nyo lang, guys, yung pangalan ng Food Bites Asian Store. I-research nyo yan. I'm sure nasa online na sila. Ang sarap talaga, guys. Ito, magustuhan nila to ni Tami. Ito. And then, kumakain naman din sila ng pansit. I don't know about Mark. No. Pancit, yes. Pansit, kakain siya? Yep. Masarap. Masarap talaga, guys. Yung sabaw, oh my God. Sarap ng Lloydie enjoying it. Kasi, lagi kumakain ng maganda ko. Next time, gusto ko mag-mukbang with Lloydie, guys, sasakyan ulit. Next time ako nabibili, punta tayo sa Colombian store. Gusto ko ipasta ni Lloydie yung isda na ang sarap-sarap. Ano na dito tayo doon? Hindi tayo makain. Ako pusit mamaya ka. Pag magutom ako mamayang gabi, ngaraman ka. Yung rice at saka yung sabaw. Sabaw ng pusit. Yung ulo ng pusit talaga, guys, paborito ko yan. Ikaw din? Paborito ko yung ulo, be. Huwag yung ulo na patintin, be. Di alam mo, hindi ka naman kumain. Noon, mahilig ka sa ulo. Ngayon, hindi na. Ibang ulo. Hindi ako mahilig. Ay, Maya? Ano? Hotdog. Noon, mahilig ako. Oo nga. Hindi na ako mahilig ka pagod. Ano ba yung pansit mo? Hindi. Guys, meron pa. Pusit meron pa. Kain ka lang, be. Meron pa ako pusit. Mamaya baba natin ako tulog si Marco. Huwag lang pusit. Kainin mo yan. Kain ka pa. Busog mo yung sarili mo. Oh, di na ako bumibili. Gusto mo ba ng papay? Kasi walang Jollibee, yun lang. Masarap man din. Crunchy, spicy. Mga ano ba ito yung spicy dish? Merong customer dyan. Merong customer din bagong harvest ko ngayon. Thank you. Oh my God. Ngayon dahil mo. Busog ka na?
Guys, ngayon, tapos na tayong nagmukbang dito. So, ang gagawin namin is, punta kaming Walmart kasi kailangan kong bumili ng dog and cat food. How about you? Yeah, may bibilin. May bibilhin ka rin? And also guys, honestly guys, bumibili ako ng bra. Ngayon, nagreklamo ako kay Tamihan. Palagi ka nang bumibili ng mga pagkain ng aso, na nagdami-dami ng asong pagkain kahit anik-anik. Yung asawa mo, yung bra nagkahulog-hulog, nagkatagak-tagak dito na. So, minimissure ko yung bra ko na ito. Loose man ito, parang loose thread na ba? So, mas komportable ako kahit loose thread. So, minimissure ko yung dito sa pagganon. Anong size? 32? Dito, 34? dito. Walang number. Dito lang, sabi ko. Ito, sige, measure kita. Kamay-kamay ko. Kinamay ko yung measurement. Sabi ko, kapag pumunta ako ng Walmart, kamayin kita. So, dito na kami sa Walmart. Yes, ito na lang kayo magtatagal. Tatagal na naman kami dito. May bibilihin daw si Lloydie. So, I guess mag-shopping na naman si Lloydie. Shopping. Ito yung bra ko pa. Pasensya kapag makikita nyo ako na ganito na ganito. Hulog na yun. As in, wala na talaga. Hindi na siya pwedeng mainat, diba? As in, unanitable. Ayaw na kumapit. Ayaw na kumapit. Oo, ayaw na talaga. Sabi pa ni Tami, itapon mo na. Ang daming tao dito ngayon guys. Naka-ano kami. Naka-linya. Ang tagal. So, ito na yung nabili namin guys. Puro aso lang itong sa akin. At saka kay Tami salad yung lang. At kay Lloydie, gusto mo makita anong binili ni Lloydie? Mintos. At saka make-up. Foundation yun, be? Oo. Finally, tapos na kami dito. And, pupunta kami sa sasakyan. May usapan lang kami at saka magtatawanan konti. Magtatawanan lang. Yun naman ang buhay namin ni Lloydie. May titignan na kami na. Oo. Magtawa-tawa. Ito naman buhay namin. Itawa na lang namin. 3 o'clock na guys. Almost 4 o'clock na ng ano. At saka hindi na namin makita yung sasakyan ko kasi asan yun? Asan yun? Be, lipad. Ako na huy. Ako na mabigat yan. Lloydie, ginuok ko. Hindi ka mabuntis niyan. Di ba sabi ko ng batanda? Huwag kang ano, mag-alsa ng mata. Mabigat kasi hindi ka mabuntis. Sure ka? Oo. Sige, salamat be. Yan si Lloydie ay. Guys, hi guys. Kamusta po tayong lahat dyan? It's already 6:09. 6:09 na ng hapon. Well, actually gabi na pero hindi pa gabi, hapon lang hapon. So yun. So pinakain ko na yung pusa. So ngayon yung aso. Look, chicken adobo. So yun yung niluto ko para sa aso. So ininit ko lang siya para naman yun yung makain nila. Marin silang makain. So, hindi pa si Tami tumawag. Walang tawag, walang galar si Tami. Hintay-hintay lang tayo. Baka mamaya pa yung tatawag mga pag-alis. Mga 10 o'clock. Yes, kawawa man si Dada, oy. You know what, Roxy, Dada? You know Dada is working so hard. Hey, listen to me. You know what happened? Listen, sit. Roxy, sit. Roxy, we have to be grateful because Dada, hey listen, because Dada feed us, loved us, gave us a house. He did provide us a really good life, especially you and your siblings. We have to be grateful. We have to be thankful. You have to love your Dada forever and ever. Hey, listen, look. Hey, Roxy, do you love your daddy? You do? You love your Dada. I give you some din-din. I know you're starving. You want some din-din? Okay. You're gonna call Dada first and tell him, I love you, Dada. Ow, ow, ow. I'm cooking you adobo. You have a nice food. You have adobo for you and your sibling. Misty. Hungry naman na. Ginutom ko siya. Ginutom na baby na mama na.
Nung pumunta tayo ng Filipino store, doon sa bagong store na yun, bumili ako ng kopi ko. Kopi ko. Same thing lang yung binili ko the last time. And bumili ako ng piatos. And also, bumili ako ng upo na matagal ko nang gustong bilhin. As in, matagal ito. So, lutuin ko to bukas. With Tommy here. So, yun yung ganap natin. Lagay natin itong kopi ko dito sa ano, para hindi natin makalimutan. Alam nyo guys, makakalimutin na kasi ako. So, kailangan kong may reminder palagi sa akin. Like, for example, ito ito Blanca. Kopi ko Blanca. Naalala ko, tawagan ko pala yung pamilya ko. Kailangan kong tawagan kasi, alam nyo na, yung monthly, yung monthly na padala na, ay, buhay. Buhay. Hi guys. Galit? Galit ka? Galit. Anyway guys, ain ko na tong vlog kasi sobrang ulan at saka nag-alala ako kasi si Tommy hindi tumawag. 8:33. Nag-text ako guys actually. Walang reply, walang ganun, walang tawag. So nag-alala ako. Pero ain ko na to guys. Hintayin ko lang yung tawag niya kasi sana okay lang siya. Okay lang siya. Kasi nung bumangon siya kaninang umaga, sabi pa niya ang sakit-sakit ng likod niya. Alam nyo naman, may sakit siya sa spine. May sakit siya sa likod. So, yun yung ano niya sa akin. Last naming usap kanina, sabi niya, umaga yun, nag-drive siya patungo trabaho. Sabi niya, masakit daw yung likod niya. Buong katawan niya actually. Thank you so much guys for watching. And sana nag-enjoy kayo. Kasama ko si Lloydie. And yung counting mukbang namin. So, yun. I will see you guys tomorrow. Good night guys. Thank you so much. Bye-bye. Good night.